Isang maganda at mapagpalang araw mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ronato. Ang ibabahagi kong kwento sa inyo ay nangyari ito noong bata pa lamang ako at itong karanasan kong ito ay patungkol sa iniiwasang baryo noon dito sa Quezon Province. Hindi ko na lamang po sasabihin pa ang eksaktong lokasyon ng baryong iyon bilang pagrespeto sa mga naninirahan roon magpasanggang ngayon. Sa kapanahunan natin ngayon kalakbay, ay napakarami na talaga ang nagbago. Kaakibat na yan ang mga paniniwala ng mga tao. Lalong-lalo na sa mga kababalagan. Kaya naman halos lahat sa mga bagong sibol na kabataan rito sa aming lugar ay hindi na rin naniniwala sa mga kababalagan. Bagkus ay ginagawa na lamang nila itong mga katatawanan. Ibang-iba noong kapanahunan namin. Taong 1980. Nang mga panahong ito ay malayong-malayo pa sa Kabiasnan ang lugar na tinitira namin. Literal na probinsyang-probinsya talaga. Halos napapalibutan pa ng mga nagtataasang kakahuyan at talahiban ng aming baryo. Gawa lamang din sa mga amakan at anahaw ang mga kabahayan. Masasabi kong halos lahat din ng mga naninirahan sa baryo namin ay magkakakilala at magkakalapit lamang. Nang mga panahong iyon kalakbay, ay nasa mahigit 10 taon pa lamang ako. Subalit kahit ganun pa man, ay tandang-tanda ko pa ang mga pangyayari na ilalahad ko sa kwentong ito. Bali bunso po ako sa aming 4 na magkakapatid at nag-iisang lalaki lamang ako. Kaya naman kahit na anong gustuhin kong sumama sa aking ama para mamundok, ay hindi ako nito isinasama. Sa kadahilan ng bata pa ako ng mga panahong iyon. Isang araw noon kalakbay, kalalabas pa lamang ng haring araw, ay tsismisa na agad ng aming kalapitbahay ang naririnig namin. Hindi naman nabago sa akin iyon, dahil halos araw-araw naman ay bukang bibig nila ang tungkol sa isang baryo rito sa Quezon Province na di umano may mga naninirahang aswang. Ito kasing baryong ito kalakbay, bata pa lamang ang aking mga magulang noon, ay kalat na ang tungkol sa aswang. Kaya naman marami ang natatakot magawi roon at higit sa lahat ay marami ang umiiwas. Pero lahat ng mga naririnig kong kwentuhan ng aming mga kalapitbahay ay ipinagsasawalang bahala ko na lamang. Dahil sa totoo lang, wala akong pakialam noon sa kung ano ang nangyayari sa paligid namin. Mas pinagtutuunan ko ng pansin ang paglalaro at kung ano-ano pang ibang bagay kaysa sa usaping aswang na yan. Kung hindi niyo po kasi na itatanong, grade 6 na ako ng mga panahong ito at maghapon pa ang pasok namin. Nilalakad ko lang din mula sa baryo namin ng eskwelahang pinapasukan ko. Hanggang isang araw noon, may bagong lipat kaming kaklase. Itago na lang po natin siya sa pangalang Dodong. Itong si Dodong kalakbay ay masasabi ko talagang may pagka-weirdo. Paano ba naman kasi, ni isa sa aming mga kaklase niya ay hindi niya kinakausap. Sa tuwing tinatangka naman namin siyang kausapin, ay nilalayoan niya kami na para bang may sakit kaming nakakahawa. Parati din ito nag-iisa sa tuwing oras ng pagkain at parating nagmamadaling umuwi. Kaya dahil sa ikinikilos niyang iyon, ay parati siyang pinagtitripan ng iba naming kaklase, pinagtatawanan at kinukutya sa kadahilan ng bukod sa pagka-weirdo niya, ay payat din ito na tila ba isang ubo na lang ay papanaw na. Maliit at maitim din itong si Dodong. May dala din siyang kakaibang amoy na para bang amoy araw na mapanghi. Kaya naman sa tuwing may pagpapangkat na nangyayari sa aming silid, ay walang may gustong makasama itong si Dodong. Maging ako man ay inaamin kong lumalayo din ako sa kanya. Dahil kakaiba ang nararamdaman kong presensya nagmumula sa kanya. Kakaiba din kasi kung makatingin sa aming mga kaklase niya si Dodong. Hanggang sa isang araw noon, nagkaroon muli kami ng pagpapangkat sa silid-aralan. At gaya ng dati, ay wala na namang may gustong makasama si Dodong. Kaya dahil doon, ay ang guro na mismo namin ang namili sa aming mga estudyante kung sino ang makakasama ni Dodong. Isa nga ako sa napili ng guro namin. O Yuri, kagrupo mo si Dodong Aswang. Pang-aasar pa ng isa kong kaklase sa akin, habang yung iba naman ay tila ba pinagtatawanan ako.
maging ang 4 ko pang nakasama na napili ng guro namin. Kaya wala na kaming nagawa, kundi ang makiisa na lang sa araling gagawin namin magkakasama. Pinalipat din kami ng upuan noon ng aming guro at pinagsama-sama ang magkakagrupo. Dahil nasa dulong parte parati nakaupo si Dodong at mukhang wala itong balak lumipat ng upuan, ay kami na lamang nila Manuel, Adam at Jose ang lumipat ng upuan palapit kay Dodong. Hindi pa man kami nakakalapit, ay amoy na agad namin ang kakaibang baho ni Dodong. Magrereklamo pa sana si Manuel, kaya agaran ko siyang siniko dahil mapapagalitan kami ng guro namin. Sinabihan na kasi kami ng aming guro na huwag kukutyain si Dodong at ipapatawag niya ang mga magulang namin kapag nalaman o naabutan niya kaming inaasar na naman ito. Nang makalipat at makaupo na kami, ay ibinahagi na ng guro namin ang mga gawain namin at magsisimula na. O mga bata, may 2 araw kayo para tapusin yan ha. Sa susunod na araw ang pasahan, kaya kung hindi nyo yan matatapos ngayon, ay pwede nyong dalhin sa bahay at doon nyo sagutan. Tiyakin nyo lang na hindi mga magulang nyo ang sasagot niyan. Dahil malalaki na kayo at kayang-kaya nyo na yan. Paalalang wika ng guro namin. Nang tignan namin ang ibinigay ng guro namin, ay talagang nanlaki ang mga mata ko dahil hindi ko maintindihan ang mga nakasulat roon. Anong gagawin dito? Pagtatakang tanong ni Manuel na hindi pa rin alam kung ano ang gagawin. Hindi ko din alam eh. Paano ba to? Tanong naman ni Jose. Nagkatinginan kami nila Manuel, Jose at Adam. Nagtatanungan kung paano ba ang gagawin sa ibinigay ng guro namin. Tapos ay sabay-sabay kaming napatingin kay Dodong. Natahimik lang sa upuan niya at nag-uumpisa ng gawin ang ibinigay ng guro namin. Kaya nagkatinginan muli kami magkaklase na para bang iisa lang ang nasa isip namin. O kayong 4 yan, ano pang ginagawa niyo sa likod at hindi pa kayo kumikilos? Si Dodong nag-uumpisa ng gumawa. 2 araw lang yan ha. Kapag hindi nyo natapos yan at naipasa yan, malaking epekto yan sa grado nyo. Sita sa amin ng aming guro. Kaya nagkunwari na lamang kami na ginagawa na namin ang ibinigay niya. Na kahit sa totoo lang, ay si Dodong lang sa grupo namin ang may alam kung ano ang gagawin. Hanggang sa nag-uwian na lamang, ay ni isa sa aming 4 nila Jose ay walang nagawa. Puro lang kami tanungan kung ano ang gagawin. Subalit wala namang kaming napalakakatanong sa isa't isa na parehong walang alam. Pagka-uwi ko sa bahay namin, ay nakalimutan ko na ang gawaing ibinigay ng guro namin at nabaling sa paglalaro ang atensyon ko. Kaya namang kinabukasan pagpasok ko sa paaralan, ay kabado ako sa kadahilan ng baka ako na lamang ang hindi pa nakakagawa sa aming 5. Subalit nang tanungin ko ang mga kasama ko, ay laking tuwa ko nang malamang maging si Manuel, Adam at Jose pala ay hindi rin nakagawa. Si Dodong kaya nakagawa na? Tanong ni Jose. Ewan ko. Siguro kasi kahapon nagsasagot na siya. Kaya baka tapos na siya ngayon. Tugon naman ni Adam. Nang muli nga kaming palipatin ng upuan ng guro namin, ay nakita naming wala nang ginagawa si Dodong. Nagmumuni-muni na lang ito sa kanyang upuan. Habang kaming 4 nila Jose ay hindi pa rin alam ang gagawin namin. Maya-maya lang ay lumapit sa akin si Manuel at nagwikang, "Hoy Renato, patulong tayo kay Dodong." Wika nito sa mahinang boses. Nag-aalangan ko naman tiningnan si Dodong sa kadahilan ng hindi naman kami malapit sa isa't isa at katunayan nga ay iniiwasan ko ito. Ilang sandali lang ay kinausap ni Jose si Dodong. "Dong, baka naman pwedeng patulong kami dito. Hindi kasi namin alam ang gagawin namin." Wika nito sa paawang boses. Napatingin naman sa amin na nagtataka si Dodong. "Akala ko tapos nyo na yan," wika niya. Kasi nakalimutan namin kagabi. "Sige na Dong, patulong kami. Bukas na kasi ang pasahan eh." Pagmamakaawa ni Adam. Nakita ko namang nagdadalawang isip si Dodong sa pagsagot, sapagkat isa si Adam sa mga nanunukso sa kanya at nanlalait. "Sige na Dong, ilibre ka na lang namin ng pagkain bukas. Pagbigyan mo na kami pangako hindi ka na namin aawayin," dagdag pa ni Jose. "Kayong 4 ba?" tanong ni Dodong.
Hindi dong. Silang tatlo lang. Ano ko, mamaya sasagutan ko na ito. Singit ko habang nauutal pa. Oo dong, kaming apat dong. Di ba hindi mo naman alam ang gagawin mo, Renato? Sige na, patulong na tayo kay Dodong. Mabait at matalino naman itong si Dodong eh. Agarang wika ni Manuel na may halong pambobola pa. Hindi na ako nakaangal pa dahil kung hindi ko matatapos ang pinapagawa sa amin ay tiyak bagsak ang abot ko. Sige, akin na. Sa bahay ko na gagawin yan. May ibang klase pa tayo. Sambit ni Dodong at inilahad ang palad niya para abutin ang mga papel namin. Kaya laking tuwa naman nila Manuel, Jose at Adam. Maging ako ay natuwa rin. Subalit nang malapit na kami mag-uwian, ay lumapit sa akin si Manuel at Adam. Hoy, Renato, Manuel. Natitiyak niyo bang gagawin ni Dodong aswang yung sa atin? Baka bukas niyan ay mayari tayo kay ma'am. Pag-aalalang wika ni Adam. Napaisip naman kami saglit ni Manuel. Oo nga no. Ganito na lang. Sumama tayo sa bahay nila para matiyak natin na gagawin niya nga. Wika ni Manuel na agaran ko namang tinanguan. Agaran din naming sinabi iyon kay Jose na pupuntahan namin ang bahay ni Dodong. Nang mag-uwian na nga, ay nakita naming mabilis na naggayak ng gamit niya si Dodong. At dali-dali nang lumabas ito ng silid. Agaran naman namin siyang hinabol at nang maabutan namin siya ay mabilis siyang inakbayan ni Adam. Malaking bulas kasi si Adam at walang takas sa kanya si Dodong. Dong, tulungan ka na namin sa paggawa mo sa binigay ni ma'am para mabilis nating matapos. Umpisang wika ni Adam. Hindi ako na lang, kaya ko na tumamaya sa bahay. Tanggi ni Dodong. Pero dahil sa mapilit si Adam at Manuel, ay wala nang nagawa si Dodong kundi ang pumayag na lamang sa gusto ng mga kaklase namin. Noong una ay nagpupumilit talaga si Dodong na huwag na kaming pumunta sa bahay nila at baka magalit ang mga magulang niya. Subalit agad namang sinagot ni Manuel na sila na ang bahala at tiyak nilang hindi magagalit ang mga iyon. Pero ako, kalakbay, ay nagdadalawang isip na huwag na lamang sumama dahil baka malayo ang bahay nila Dodong at hindi pa naman namin alam kung saan siya nakatira. Inaalala ko rin kasi ng mga oras na iyon ang mga magulang ko dahil hindi ako nakapagpaalam. Pero makulit talaga si Manuel at Adam dahil ayaw nilang magpapigil. Ilang sandali nga lang ay binabagtas na namin ang daan patungo umano sa baryo nila Dodong. Habang patagal na ng patagal ang paglalakad namin, ay nagiging masukal na ang daan na tinatahak namin. Hindi naman nabago sa amin ang mga ganoong daanan dahil sa probinsya naman kami nakatira. Pero ng mga oras na iyon ay nakakaramdam na ako ng kakaiba. Ramdam ko kasing para bang may mga matang nagmamasid sa amin mula sa likod ng mga punong kahoy at talay bang nadadaanan namin. 5 kaming naglalakad sa daan ng masukal na iyon. Ngunit tila ba ako lang ang nakakaramdam ng kilabot dahil sila Manuel at Adam ay panay lamang ang kwentuhan habang nasa daan. Kami naman ni Jose ay nakasunod lang sa likuran nilang tatlo. Nauuna na kasi si Dodong at siya ang sinusundan nila Manuel. Hindi ko na lamang pinansin pa ang nararamdaman ko at baka napaparanoid lang ako ng mga oras na iyon. Dahil saglit ding sumagi sa isipan ko ang usap-usapan sa baryo namin na may iniiwasang baryo sa lugar namin. Makalipas sa mahigit 20 minutong lakaran, ay nakarating na kami sa baryo nila Dodong. Nagtaka pa ako at agarang inilibot ang paningin ko sa paligid sa kadahilan ng tila ba hindi baryo ang napasukan namin. Napakatahimik dito at ni isang tao sa labas ng mga bahay ay wala. Maging ang mga alagang hayop ay wala ring nag-iingay. Partida, nasa 4:00 pa lamang ng hapon ng mga oras na iyon at may araw pa. Para ba iyong abandonadong sementeryo at walang katao-tao sa lugar nila Dodong? Nang magsalita naman si Manuel, ay agaran itong sinenyasan ni Dodong na huwag maingay at magmadali na kami pumasok sa kanilang bahay. Sakto namang nasa bungad lang ang bahay nila Dodong. Dali-dali niya kami pinapasok at mariing sinabihan na huwag gagawa ng kahit anong ingay. Pagkapasok namin ay wala ang mga magulang niya. Tanging siya lang ang tao sa kanilang barong-barong na bahay. Minadali na niyang gawin ang ipinapagawa ng guro namin sa amin. Wika pa niya, huwag umano siyang kausapin upang makatapos kaagad.
Adam, nakapunta ka na ba dito? Mahinang tanong ni Manuel. Tanging iling lang naman ang naging tugon ni Adam. Maging si Jose ay umiling lang din. Nakakatakot naman dito, Dong. Asan yung mga tao dito? Tanong ni Jose. Tumulong na lang kayo para hindi kayo abutin ng takip silim dito. At kung gusto nyo pa na makauwi. Seryosong tugon ni Dodong habang nakatuon ng pansin sa sinasagutan niya. Anong ibig mong sabihin, Dong? Tanong ko dito. Tulog pa sila sa mga oras na ito. Pero pagpatak ng 6:00 ng hapon, nagigising ang mga kabaryo namin kaya bilisan na natin. Kayo ang may kagustuhan nito, hindi ako. Seryosong tugon muli ni Dodong. Nang sabihin niya iyon, ay agaran naman namin nakuha ang ibig niyang sabihin. Lintik na. Sasapakin pa sana ni Manuel si Dodong. Mabuti na lang at agaran siyang naawat ni Adam. Sinabi nitong madaliin na namin ang aming ginagawa para makalabas na kagad kami sa iniiwasang baryo sa lugar namin. Sobrang kaba ang nararamdaman naming apat habang nagsasagot. Nang mga oras na yon ay tila ba bigla kaming tumalino at wala pang 1 oras ay nasagutan na kaagad namin ang mga gawain namin. Subalit nang iligpit na namin ang mga kagamitan namin, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng ingay mula sa labas. Kaya napatingin kami kay Dodong at sa labas ng bintana. Gising na sila. Hintakot na wika ni Dodong. Wala pang 6:00. Akala ko ba 6:00 sila nagigising? Galit na wika ni Manuel. Sa likod kayo dumaan. Diretsohin nyo lang ang daan na yon at makakabalik kayo ng ligtas sa inyo. Wika ni Dodong at pinagtulakan na kami patungo sa likod bahay nila. Nagkukumahog naman kaming lumabas sa kadahilan ng narinig naming ingay ng mga tao kanina ay bigla na lamang itong naging angil ng mga hayop. Hindi ko alam kung angil ba iyon ng pusa, aso o baboy na nagagalit. Halo-halo ang ingay na iyon. Nang makalabas na kami ay sa kasamaang palad na dapa pa ako. Diretso ang mukha ko sa lupa. Hindi ko kasi napansin na nakaangat sa lupa ang bahay nila Dodong at nangilabot talaga ako sa mga nakita ko. Mula sa silong nila Dodong ay kitang-kita ko ang mga naglalakihang paa ng nilalang na animoy paa ng malaking kalabaw na may naghahaba ang buhok. Nakita ko ring may tila ba paniking nag-uunat ng katawan sa lupa at nanlilimahid ang mga ito sa basa. Napakabaho na rin ang paligid at iba't ibang angin na ang naririnig namin. Pakiramdam ko talaga ng mga oras na iyon ay nagtayuan lahat ng buhok ko sa aking katawan at para bang mabibingi na ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko. Taktero nato, halika na. Nabalik lang ako sa ulirat nang marinig ko ang boses ni Jose at agaran niya akong tinulungan tumayo. Saka mabilis pa sa 4:00 hinila ko, patakbo patungo sa daang sinasabi ni Dodong. Habang tumatakbo kami, ay nasipat ko pa sa likuran ng isang matandang babae na nakangisi ng nakakatakot. Kaya naman sa sobrang takot na nararamdaman ko, ay talagang buong bilis at lakas ko ay inipon ko makalayo lang sa baryong iyon. Mabuti na lamang at wala namang sumunod na sa amin. Pero hindi pa rin kami nagpakampante. Nang makarating na kami sa baryo namin, ay sa bahay agad kami ng albularyo nagtungong 4. Doon kami nagpalipas ng gabi at ipinatawag na lang namin ang mga magulang namin para tiyakin ang kaligtasan namin. Sobrang kilabot at pagsisisi talaga ang nararamdaman namin magkaklase noon. Kung bakit pa kasi kami sumama sa bahay nila Dodong. Matapos ang pangyayaring iyon ay hindi na muli pa naming nakita si Dodong. Sa kabutihang palad naman ay nakapagtapos kami nila Manuel, Adam at Jose ng elementarya. Magmula din ang mangyari iyon at magpas hanggang ngayon ay hindi ko pa rin talaga malilimutan ang wangis na mga nilalang na nakita ko sa iniiwasang baryo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.